Isang magandang araw. Welcome sa ating klase, ang Colonial Philippines to the Philippines under the United States and Japan. Ang kursong ito ay idinisenyo upang bigyang kaalaman ng mga estudyante patungkol sa mga pangunahing kaganapan noong paumpisa ng ika-20 taon kung saan dumating ang mga Amerikano dito sa ating bansa upang angkinin at sakupin ang kapuluan ng Pilipinas. Ang ilan sa mga tema o topics na ating pag-uusapan sa kursong ito ay ang mga sumusunod. Ang naganap na digmaang Pilipino-Amerikano, ang naging resistance o pakikipaglaban ng iba't ibang mga pangkat sa ating bansa, ang naging collaboration of different Filipinos patungkol dito sa pananakop ng mga Amerikano. Kasama din dito ang pagtatatag ng pamahalaang militar, ang pagtatatag ng pamahalaang sibil, ang issue ng Philippinization, ang pagkakaroon ng iba't ibang mga independence movements or independence missions. At kasama din dito ang pagtatatag ng pamahalaang Commonwealth noong panahon ni Manuel Quezon at ang naganap na ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil sa mga pagsubok na ating dinaranas ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, ay minarapat kong magkaroon ng mga pre-recorded lecture videos kung saan ay maaari nyong i-access itong mga videos na ito sa YouTube anytime na meron kayong data connection, signal, or convenient or available sa inyo. Hindi natin pinipwersa mga estudyante na manood ng nasabing mga recorded lecture videos sa oras ng ating klase, but rather hinihikayat kayo na panoorin ito anytime na meron kayong kakayahan. Ang ating kurso ay divided into 11 lessons. Ang unang lesson ay tumutukoy sa kalagayan ng Pilipinas noong 19th century. Ito na yung panahon ng transformation the abuses of the Spaniards, di ba? Yung naganap na 1896 Philippine Revolution at yung transition to the coming of the Americans. So, itong mga transformations na ito kasi, yung mga upheavals na naganap noong 19th century, ito yung ilan sa mga pangunahing dahilan or factors kung bakit nag-umpisa na ding manghina ang kapangyarihan ng mga Espanyol dito sa ating bansa, eventually paving the way to the coming of the Americans in our country. Samantala, ang lesson 2 naman ay tumutukoy doon sa annexation of the Philippines during the United States occupation. So dito na natin pagtutuunan ng pansin yung naging initial response ng mga Pilipino, kung saan makikita natin na may ilang mga pangkat na talagang masigasig na nakipagdigma laban sa mga Amerikano, samantalang may ibang mga pangkat naman na piniling makipagkasundo, makipag-collaborate and cooperate with the invading forces. Kasama din dito ang susunod na lesson, yung lesson number 3, kung saan ay pag-uusapan naman natin yung pagtatatag ng American military government and the succeeding civil government. So dito papasok sa eksena yung ilan sa mga key figures katulad nila Elwell Otis, then ito papasok sila Jacob Sherman, sila William Howard Taft. Samantala, sa lesson number 4 naman natin, ay pag-uusapan natin yung mga transformations na naganap during the American occupation, during the American rule. Sinasabi ng ilang mga historiador, this is the American half century because the Americans came and settled in the Philippines, occupied their country for half a century. So titingnan natin ano-ano ba yung mga transformations na naganap sa lipunan, sa kultura, sa tradisyon, etc. etc. Pero particular dito ang pagtutunan ng pansin yung mga pagbabago sa politikal na aspeto, kung saan ang parating binawagayway o binabandera ng mga Amerikano ay yung pagtuturo nila sa ating mga Pilipino ng konsepto ng demokrasya. On the other hand, itong lesson number 5, pag-uusapan naman natin yung role na ginampanan ng local elite kung bakit naging matagumpay yung pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa. Partikular nating pagtutuunan ng pansin dito, yung akda ni Bonifacio Salamanca na tumutukoy doon sa Filipino response or reaction to the American rule. Yung lesson number 6 ay tumutukoy naman sa Philippinization
Okay? At yung iba't ibang mga Pilipino na mayroong papel na ginampanan sa pagpapatakbo ng pamahalaang kolonyal. Sentral na mga figures o karakter dito sa lesson na ito ay si F.B. Harrison, si Francis Burton Harrison, at ilan sa mga leading Filipino statesman during that time, sila Manuel L. Quezon at si Sergio Osmeña. Yung lesson number 7 natin ay tumutukoy naman sa ilan ng mga crisis and controversies during the American period. Ang isa siguro sa pinaka-interesting na mapag-uusapan natin dito ay yung naganap na Sakdalista movement or Sakdal, okay? At yung Colorum Uprising. Then, sa lesson number 8 natin, ay pag-uusapan naman natin yung iba't ibang mga independence missions na ipinadala sa United States wherein the Filipino politicians would like to seek Philippine independence on a legal way. Hindi sa pamamagitan ng pakikipagdigma but rather sa pamamagitan ng pakikiayon sa demokratikong proseso. So dito papasok yung ilang mga karakter na talagang inilalabi nila sa US Congress na pagkalooban tayo ng independence. Then, sa lesson number 9, dito na papasok yung ating Commonwealth period. Okay? Then, syempre, pag-uusapan natin yung drama. Okay? May drama bago naipatupad itong Commonwealth of the Philippines. Papasok dito yung Hair Horse Cutting Act, then yung Tidings-McDuffie Act. Then, pag-uusapan din doon yung mga ilan sa mga salient points ng 1935 Constitution of the Philippines. Yung lesson number 10 ay tumutukoy naman sa mga kaganapan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Isa ito sa pinakamadugo, pinakamabrutal, marahas na kaganapan o part ng ating kasaysayan. Ngunit kinakailangan natin pa rin pag-usapan nang sa gayon ay maging aware tayo kung ano ba yung mga atrocities na naganap noong panahong ito. And lastly, yung lesson 11 natin ay tumutukoy naman sa early years of the Third Philippine Republic. Ito na yung na-grant na ng United States ang ating kalayaan sa pagsapit ng taong 1946. Ang mga sumusunod ay ang mga course outcomes dito sa Colonial Philippines 2. At the end of the course, ito yung mga ine-expect nating matututunan or competencies. Ang una, evaluate the initial resistance and the eventual acceptance of the Filipinos against American rule. Ang ikalawa ay to evaluate policies and changes instituted by the Americans and the Japanese during their rule in the Philippines. Ang ikatlo ay to demonstrate awareness and mastery on the status of the Philippines during the American and Japanese period. Ang ikaapat ay to analyze the process of American colonization and the subsequent struggles made by the Filipinos against American colonial rule. Ang ikalima, to examine and criticize the role made by various Filipinos in the process of self-rule, independence, and nationhood. Ang panghuli naman ay to highlight the role played by the Muslims and the non-Christian tribes in the resistance and eventual acceptance of American rule. Dumako tayo ngayon sa lesson 1 ng ating module. Ito ay may pamagat na Twilight of Spanish Rule and Prelude to American Occupation. Katulad ng aking nabanggit sa ating introductory video, nabanggit ko roon na ang 19th century ay isang transformative century sa ating bansa, especially that it witnessed the different upheavals o mga pagbabago na naganap sa ating lipunan, both in terms of political arena and also in our culture. Itong 19th century nito ay nakita ang pagkakaroon ng two dominating Western powers in our country. First, the Spaniards, and second, the Americans. Sa pagsapit ng mga huling bahagi ng ika-19 na taon, ay dito na nag-umpisa yung unti-unting panghihina ng otoridad at kapangyarihan ng mga Espanyol sa ating bansa. And also, it signaled the transition to the coming of the Americans in our country. Ito ang magsisilbing lecture or lesson objective dito.
to recognize the various transformative events which led to the eventual end of Spanish rule in the Philippines. Para maunawaan natin kung paano naging sangkot itong mga Amerikano sa mga transformative events na naganap sa ating bansa noong 19th century, ay kinakailangan natin munang ugatin ito sa naganap na Spanish-American War. Itong Spanish-American War na ito ay umusbong dahil sa tinatawag natin na Cuban Question. Ang Cuban Question ay tumutukoy doon sa pagnanais ng mga Kubano na lumaya mula sa mga Espanyol. Maaring magtaka kayo, anong connect dito ng Amerika? Bakit nagiging involved ang Amerika sa internal struggles ng Cuba? In the first place, Cuba is a Spanish territory. It is a Spanish colony and not part of the United States. So, ang magiging kasagutan natin dyan ay may kinalaman sa mga American interests dito sa nasabing teritoryo. Ang Cuba ay kakikitaan ng iba't ibang mga American plantations, particular doon sa may industriya ng pag-aasukal. Okay? Kung kaya noong nagkaroon ng mga digmaan kung saan ay ipinaglalaban ng mga Kubano ang kanilang kalayaan mula sa mga Espanyol, ay talagang naapektuhan dito yung American interests in that island. Marami sa kanila ang nangamba na baka maapektuhan ang kanilang mga plantasyon. Bukod pa riyan, ay naging aware din yung mga Amerikano sa brutality na inemploy ng mga Espanyol nung panahong iyon. Partikular dito, yung pulisiya na kung tawagin ay reconcentración o reconcentration. Itong reconcentration na ito ay ipinatupad ni Gobernador Valeriano Weyler y Nicolao. Itong si Weyler na ito ay naging Gobernador General din ng Pilipinas. Ang isa sa mga naging taguri or nickname nitong si Weyler ay The Butcher of Cuba. Bakit butcher or matador? Ito ay dahil sa maraming bilang ng mga Kubano na namatay because of his policies. It is estimated that there is around 200,000 Cubans perished because of that reconcentration policy. However, it was estimated that during the time of the Cuban War of Independence, the total population of Cuba is 1.6 million. So you can see, di ba? 1.6 million yung total population of Cuba, 200,000 doon ang estimated deaths. So talagang kahindik-hindik itong nasabing polisiya. Bukod sa issue ng reconcentration, ay meron ding speculation ang mga Espanyol na tinutulungan ng mga Amerikano yung mga Kubano upang lumaban. So isa ito sa mga dahilan din kung bakit talagang medyo nagiging tensyonado na yung state of affairs between the Americans and the Spaniards. Apart from that, papasok din sa eksena yung tinatawag natin ng mga dilawan. Hindi to yung mga kalaban ng mga DDS, bagkus tumutukoy ito sa yellow journalism. Ang yellow journalism ay they tend to sensationalize the events happening in Cuba. Okay? In order to steer public opinion against the Spaniards and also para panigan yung kanilang nosyon na magkaroon ng digmaan laban sa mga Espanyol and eventually pagkalooban ng kalayaan ang mga Kubano. Ang ilan sa mga central figures na bahagi nitong yellow journalism na ito ay sina Joseph Pulitzer at saka si William Randolph Hearst. They tend to exaggerate things in order to para pumabor doon sa interest ng kanilang mga patrons. Itong mga patrons nito, ito yung sumusuporta sa kanila financially. And most of these patrons, kung hindi man lahat, ay mga big American businessmen. So may business sila sa Cuba, yun nandun yung interest nila. So sila yung pinaka-paranoid doon sa state of affairs na nagaganap nga sa nasabing teritoryo. Then, ang isa pa sa mga nagpa-tensyon dito sa relasyon sa pagitan ng Amerika at ng Estado ng Amerika at ng Espanya ay ang naging remark ng
Spanish ambassador to the United States. So, si ano yan? Si Enrique Dupoy de Lom. Enrique Lupoy de Lom. Correct me if I'm wrong with the pronunciation, provided naman dyan yung spelling ng kanyang pangalan. Okay? According to him kasi, meron siyang description na binigay patungkol dito kay William McKinley. William McKinley was the president of the United States during that time. So ito yung sabi niya. Okay? Weak and inferior politician daw si McKinley. And nung nalaman ng mga Amerikano itong remark na ibinigay ng Spanish ambassador, na-insult sila. They were insulted. At sinabi dito sa isang dyaryo, sa New York Journal, ang sabi is, yung remark ng Spanish ambassador was the worst insult to the United States in its history. Okay? So, although na-insulto sila, hindi naman ito magiging justifiable para magdeklara ng giyera, di ba? So, kahit ano yung pag-control ng press, pagmanipula ng mga periodista sa opinion ng tao, hindi naman magiging justifiable na magdedeklara kagad ng giyera, di ba? Na-offend ako sa sinabi ng ambassador dahil dyan, gigirahin ko sila. Okay. So, naghanap pa sila ng mga pagkakataon o magiging pangyayari na pwede nilang gamitin upang ma-justify, maging legal, yung pagdedeklara nila ng digmaan laban sa mga Espanyol. Ang pagkakataon na ito ay dumating doon sa naganap sa USS Maine. Noong February 15, 1898, itong USS Maine, isang American battleship na naka-station doon sa Cuba, okay, ay sumabog. Okay? Sinasabi na nasa 253 Navy personnel were killed. 253 Navy personnel were killed and more than 50 crew members injured. Nagkaroon ng investigation itong mga Amerikano patungkol dito. At sinasabi nila, according to their investigation, ay pinasabog ang nasabing barko. Okay? Pero hindi yun agad-agad na magiging dahilan ng pagdedeklara ng giyera. Hindi agad-agad na nagkaroon ng giyera after na sumabog ng USS Maine. Pero ginamit itong explosion na ito bilang pagkakataon ng mga dilawan upang steer yung public opinion para ma-pressure yung American administration to declare war against the Spaniards. Ayon sa naging investigasyon ng Sampson Court na yung report nila ay isinabmit sa Navy Headquarters sa Washington noong March 21, 1898, binabanggit doon na ang pagsabog umano ng USS Maine ay dahil sa mga naval mines na matatagpuan doon sa coast of Havana. However, in its final analysis, sinasabi ng commission na ito nang nag-investigate sa nasabing insidente na inconclusive ang kanilang findings kasi nga hindi naman nila officially ma-identify kung sino ba yung perpetrators nito. However, it was easy for the journalists to speculate that the Spaniards were the ones who were responsible to the said explosion. The United States government sent a copy of the report to the Queen Regent of Spain. However, itong mga Espanyol na ito, hindi nila tinanggap yung nasabing findings. Bukod pa riyan, hesitant si McKinley na magdeklara ng digmaan. Ito yung sinasabi ko kanina na hindi naman ibig sabihin na sumabog yung Maine, agad-agad nag-declare ng giyera. Hindi ito yung katulad ng sa Pearl Harbor kung saan nagdeklara kaagad ng digmaan itong si Roosevelt. Walang ganon. Kasi nga hesitant itong si McKinley na ipasok ang Estados Unidos sa panibagong digmaan. Especially that during that time ay nagre-reconstruct pa lang sila mula sa naging digmaan din sa kanilang bansa. Yung tinatawag natin na American Civil War. So sinasabi niya na siya daw yung huling-huli na papayag na magkaroon ng digmaan ulit sa Estados Unidos. However, during that time, magkakaroon ng eleksyon sa pagka-presidente. So, tatakbo for a re-election itong si McKinley
At sinasabi ng kanyang mga kapartido na kung hindi ka magdedeklara ng digmaan at hindi mo pagbibigyan yung nais ng publiko, kasi nga nakontrol na ng mga dilawan yung yung mindset ng tao. So karamihan na sa mga Amerikano during that time, galit na sa mga Espanyol. The public outcry was to declare war. So ang sabi ng mga kapartido nito ni McKinley sa Republican Party, kung hindi ka magdedeklara ng digmaan, di baka mawala na yung suporta ng taong bayan sa atin. So therefore, kinakailangan mong pagbigyan kung ano ba yung hinihingi ng tao. Okay, so talaga naging hesitant itong si McKinley. Gumawa siya ng mga efforts upang ma-avert ang digmaan. Gumawa siya ng mga pakikipag-ugnayan sa Spanish government para mapigilan sana yung pagkakaroon ng isang digmaan. So ito ay sa pamamagitan ng pagpapadala ng representative, an ambassador, American ambassador to the Kingdom of Spain. So si Stuart Woodford. Okay. In-inform niya itong si Maria Cristina, ang reyna regente ng Espanya during that time, that the only way for the Americans to dismiss the possibility of war was for Spain to settle its conflict in Cuba by giving greater autonomy to the Cubans. 'Di ba? Kung iisipin niyo, parang good deal na 'yun 'di ba? Hindi kita gigirahin kahit na gustong-gusto na ng tao sa bansa namin na makipagdigma sa inyo. Let's avert war as long as bibigyan mo ng greater autonomy yung Cuba. Hindi ko nire-require na palayain mo yung Cuba kasi wala na ako doon labas na ako doon. Pero ang hinihingi ko lang sa'yo para hindi tayo magkaroon ng digmaan ay pagkalooban mo sila ng mas higit na autonomiya. Ngayon, ang tanong, pumayag ba ang Espanya? Pumayag ba ang Reyna Regente? So ang kasagutan, hindi. The American proposal was rejected by the Queen Regent. Not because she is against the proposal. Kasi nga kung iisipin nyo, maganda na yung ganong klase ng proposal di ba? But then it was rejected because it is a direct affront against the pride of the Spaniards. Ito ay isang malaking insulto laban sa dignidad, sa dangal ng mga Espanyol. So mas inuna ng mga Espanyol yung kanilang pride. Although during that time, Spain is not anymore a powerful country. As a matter of fact, isa na ito sa medyo may kahinaang bansa sa Europa. But then, they are not willing to risk their pride. Okay? Kaya mas gugustuhin pa nilang magkaroon ng digmaan. So ito na yung nagsilbi bilang parang final ultimatum of McKinley. So sabi ni McKinley, okay, kung ayaw nyo talaga, edi go, magdigmaan tayo. Diba? Pagsapit ng April 11, 1898, McKinley asked the Congress to authorize him to use the US Navy and US Army to safeguard peace in Cuba. Okay? To assure Cuban sovereignty after the eventuality of war with Spain, Henry M. Teller, a Republican senator from Colorado, proposed the Teller Amendment. Take note of that. The Teller Amendment. Ano ba itong Teller Amendment na ito? It disclaimed any intention of the United States to annex Cuba. Kung napanood nyo yung pelikula na General Luna, may ganyang eksena, di ba? Habang nagkakaroon ng meeting yung gabinete ni Aguinaldo, may isang cabinet minister doon, nagsabi na, ang Cuba ba sinakop ng mga Amerikano? Hindi ba tinulungan pa nga nila yung mga Cubano na lumaya mula sa mga Espanyol? Ang kaaway ng aking kaaway ay aking kaibigan. So, hindi naman verbatim, pero parang ganun yung sinabi ng isang character doon. So, ang tinutukoy kasi dyan ay yung Teller Amendment na talagang may promise ang United States na kapag magkaroon man ng digmaan, hindi nila sasakupin ang Cuba. Okay? Pero walang ganon doon sa kaso ng Pilipinas. Okay? Walang ganong klase ng amendment patungkol doon na kapag nagkaroon ng digmaan sa Pilipinas, pagkakalooban pa rin ng kalayaan ng mga Amerikano ang mga Pilipino. Walang ganon. Applicable lang yon para sa mga Cubano. So take note of that. Very important, the Teller Amendment. Alright. Okay.
War has not yet been declared, but a final ultimatum from the United States was sent to Spain on April 20. Okay, mapapansin nyo, di ba? February 15, 1898, sumabog yung Maine. April 11 pa lang ng 1898, kumilos itong si McKinley upang gamitin niya yung US Navy at saka US Army to protect and safeguard peace in Cuba. However, there is not yet a formal declaration of war. Okay? The following day, after April 20, 1898, Spain ended its diplomatic relations with the United States. The same day, when ships from the US Navy blockaded the coasts of Cuba. 2 days later, by April 23, Spain formally declared war against United States. The United States Congress, on the other hand, declared a state of war between the US and Spain on April 25 and mentioned that a de facto state of war had already existed when the United States Navy blockaded Cuba on April 21. During the conflict in Cuba, the U.S. Asiatic Squadron, which was stationed in Hong Kong under the command of Commodore George Dewey, was already preparing to attack the Spanish naval flotilla in Manila Bay. Among the ships which were fitted include the following. Isa-isahin natin yung mga barko na kasama nito ni Dewey. Olympia, Petrel, Raleigh, Boston, Concord, McCulloch, and Baltimore. So, recap ulit. Olympia, Petrel, Raleigh, Boston, Concord, McCulloch, and Baltimore. The encounter between the US and Spanish navies occurred on May 1, 1898. Ito na yung tinatawag natin na Battle of Manila Bay. Take note, May 1, 1898, Battle of Manila Bay. Sinasabi nila na ito daw ay somewhere doon banda sa may Parañaque area. Okay? Dewey's fleet decimated the Spanish naval forces led by Admiral Patricio Montojo and continued to attack the Fort San Felipe in Cavite. The defeat of the Spanish naval forces signaled the start of the end of Spanish rule in the Philippines. Eventually, Manila will be handed over to the Americans after a mock battle to save the pride and dignity of the losing Spaniards. The Spanish-American War will soon be concluded by the Treaty of Paris, which was signed on December 10, 1898. With the end of the war comes the independence of Cuba and the transfer of sovereignty of the Philippine Islands, Puerto Rico, Guam from the hands of the Spaniards to the care of the Americans. Alright, now para doon naman sa portion na may pamagat na Filipino-American collaboration and later hostility, you will be referred to the Chapter 2 of Samuel K. Tan's The Filipino-American War, 1899 to 1913, pages 15 to 30. A copy of this reading material is already uploaded in your class files. Alright, so that ends our discussion for lesson number 1. Please be reminded to read the course material which is already uploaded in your MS Teams and included in your module. So ito na yung The Filipino-American War of Samuel K. Tan. Also, take a look at the end of our lesson in the module. Nakalagay na dyan yung instruction for our activity for lesson number 1. Thank you for listening.